All right. What's up, guys? Welcome back to the show. So, nandito tayo sa ating studio for today. And kaya na naman live ang ating piniling medium is dahil wala tayong time para gumawa ng content. Pero dahil nga nakapag-promise ako sa sarili natin na kailangan maging kapaki-pakinabang ang ating channel sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Kaya eto tayo ngayon, ginagawa ang ating daily content about our ears. Okay? So, kanina pa kayo hanap ng solution sa inyong tenga. So, luckily, nakita nyo tong channel na to. And hopefully, yung isasuggest nating procedures or mga suggestion para ma-improve yung clog or yung sudden clog ears nyo, ma-solve na netong video na to. So, hindi na kayo kailangang mag-search pa ng mga bawang or maglagay ng suka o ng muriatic acid or ng kung ano-ano pa, okay, ng mga solution na alam naman natin na hindi mabisa. Okay? Siguro frustrated na kayo na walang home remedy kayong makita dyan sa YouTube, kaya patuloy kayo naghahanap na cost-effective na way para magamot ang inyong tenga. Okay? So in this particular episode, explain natin ba't kayo nagkakaroon ng sudden clogged ears sa inyong ears or sa inyong mga tenga. So, yung tenga natin ay connected sa ating ilong at ating lalamunan at ating bibig sa pamamagitan ng tinatawag nating tube na kung saan pangalan niya ay eustachian tube. Yung eustachian tube ay isang manipis na tubo na ang silbi niya ay to equalize pressure at syempre ma-maintain yung pagkakaroon ng ventilation or hangin sa inyong eardrum. Okay? So now, ano ba yung mga sitwasyon kung bakit siya nagkakaroon ng malfunction o kailan siya nagma-malfunction? Okay. Nagma-malfunction ang ating eustachian tube. Maraming factors pero kinumpile na natin sa 5. Okay? Yung 5 factors na yun, ang mga sumusunod. Yung unang dalawa is pag nagkaroon kayo ng sudden change sa altitude. O yung kunyari, kayo, nasa balat kayo ng lupa, bigla kayo napunta sa langit or napunta kayo sa ilalim ng lupa or sa ilalim ng tubig, yun yung sinasabi nating sudden change ng altitude. Okay? Let's say, for example, sumakay kayo ng eroplano, tapos yung eroplano napakatulin na nag-take off, mapapansin nyo yung tenga nyo, magkakaroon kayo ng pressure mula sa loob ng katawan nyo palabas. Okay? So, magka-clog yung pakiramdam nyo. Okay? Minsan may pain pa nga kasama. Now, ganun din, kung let's say for example, nasa swimming kayo or nasa bakasyon kayo, bigla kayong nag-dive papunta sa ilalim ng tubig, suddenly, mapapansin nyo yung ears nyo medyo barado, akala ng iba, napasukan na ng tubig, where in fact, na nagkaroon pala kayo ng sudden pressure change na kung saan yung pressure pumaloob sa inyong tenga. Yun yung mga signs na itong exercise na gagawin natin or solution natin maaaring para sa inyo. Okay? Ano pa yung tatlong problema or tatlong ah, mga causes ng bakit nagdi-dysfunction ang inyong eustachian tube? Yung pangatlo is pag madalas kayong may sipon, lalo na sa Pilipinas. Kung mapapansin nyo, yung mga bata, madalas silang may sipon tapos hindi nila sinisinga. Tendency is yung kanilang mga eustachian tube mababarahan ng mucus. Okay? And eventually, yung tenga magkakaroon ng negative pressure at magtutubig at subsequently, ito yung magiging cause ng initially parang clog lang pero pag naglao, nagiging luga na siya. Okay? Yung pang-apat na cause ng eustachian tube dysfunction is parang pareha sila ng pag madalas kayo may sipon, pag madalas kayo may allergy. So, kaya tayo nagkakaroon ng allergy, yung immune system natin, meron kayong mga bagay na hindi hiyang. Kunyari, meron kayong nakain na malalansa or tulad nga ng mga kababayan natin dyan sa Saudi Arabia or sa Middle East, dahil hindi sila sanay sa alikabok, ayun, nagkakaroon sila ng blockage sa ilong at ganoon din sa tenga. And eventually,
Pag hindi nagagamot, nagluluga din. Okay? So, yung huli nating cause kung bakit tayo may eustachian tube dysfunction is pag na-virus tayo, nagkaroon tayo ng viral attack. Usually, pag na-virus yung tenga natin, or kahit anong part ng body, let's say yung mata, yung tenga, yung muka, or kahit ano pa man, nagkakaroon siya ng parang humihinto yung function niya. So yung ears natin, pag na-virus kayo, is kadalasan, mapifeel nyo, plug siya, mawala yung pandinig, minsan may kasamang hilo, and eventually, kung hindi natin aagapan, end up, magiging permanent yung inyong magiging problem. Okay? So, kung bago kayo dito sa channel na to, my name is Sir Eros. So, please hit that subscribe button and notification bell para na matulungan nyo yung algorithm na makita ng ibang mga subscribers natin at yung mga hindi pa na-enlight na walang magandang solution pagdating sa tenga kung hindi ang kumita ng doktor pag hindi effective yung mga exercises na ituturo dito. At syempre, kumita ng audiologist para ma-measure ang inyong hearing threshold. Okay? So, yon. Please hit the subscribe button kung nagawa nyo na. Makinig mabuti. Ito yung ating solution para dun sa ating plug sensation sa ating tenga. So, meron tayong set ng procedure na ginawa para mas ma-streamline natin kung paano natin magagamot yung ating tenga. Una sa lahat, since ang madalas yung sipon, di ba? Sipon, allergy. Pag onset na naramdaman nyo na meron kayong sipon or meron kayong allergy, dapat yung gawin is syempre iinuman nyo na ng gamot. Inom kayo ng decongestant o yung mga gamot laban sa sipon para mailalabas yung sipon. Pangalawa is syempre pag may allergy, mga anti-allergy na matatagpuan sa mga over-the-counter pharmacies. Okay? So, over-the-counter drug naman siya, so hindi nyo na kailangan ng prescription. Okay? Bukod doon is pwede rin kayong maglagay ng warm compress sa likod ng tenga habang hinihintay nyong mag-activate yung gamot na iniinom nyo. The reason why kailangan nyo ng warm compress is para lumambot yung mga muscles, yung mga mucouses sa likod ng tenga para naman mabilis nyo siyang maisinga or mabilis nyong malunok yung inyong body fluids. Okay? And ang huli is siyempre yung mga exercises na natin. Ano-ano ba yung dalawang exercises na involved pagdating sa clogged ear or sudden clogged ear? Una is yung tinatawag nating Valsalva maneuver. Yung Valsalva maneuver, napaka-straightforward. Pwede nyo siyang i-search, di ba? Pero gagawin na lang din natin dito. So, hinga kayo malalim. Then, exhale, sarado yung ilong. Mararamdaman nyo yung inyong eardrum, magpa-pop out. Ibig sabihin, nagawa nyo na yung exercise ng tama. Now, kung hindi magpa-pop out o parang hindi nyo naramdaman na parang lumobo yung loob ng inyong tenga at nagkaroon ng wheezing sound, maaaring kaya clog yung ears nyo is pwedeng butas ang inyong eardrum or may ibang causes. Okay? So, yun lang, dahan-dahan lang din doon sa Valsalva maneuver kasi minsan, pag masyadong malakas yung puwersa na ginagawa natin, nasosobrahan natin, pwedeng mapunit kagad yung ating eardrum prematurely. Okay? Siyempre, yung last na method is kung meron pa exhale, meron din naman pa inhale. Yung pa inhale na method is yung tinatawag nating Toynbee method na kung saan exhale muna kayo. Then, bago kayo uminhale, sarado yung ilong nyo. Then, inhale. Kung hirap kayo sa pag-inhale habang sarado yung ilong, palunok po, pwede rin yun. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun by hitting that subscribe button and notification bell. Hayaan nyo guys, babawi ako sa mga medyo mas maayos na content. Kung makikita nyo, shaky yung ating tripod gamit ang ating smartphone. Pero ito lang kasi yung access natin para magawa natin yung ating live telecast for today. Wala pa tayong announcement kasi hinihintay pa natin yung ating sweldo at syempre tinatry natin collectin yung ating mga subscribers, viewers sa ating Facebook kasi sa Facebook makikita natin doon kung sino yung mga actively na nagpa-participate or nag-engage sa mga YouTube sa mga channels natin. Unfortunately sa YouTube hindi natin siya ma-check. Kumbaga makikita lang natin yung subscription, yung comment.
And hopefully maintindihan nyo na para mas mapabilis natin yung pagtulong, i-announce din natin yung kung sino yung pinaka the best na nag engage doon sa ating mga contents. Bali yun yung ating matrix, kung sino yung pinaka most engaging na na followers. Okay? So yun, so far for the hearing aids, medyo standby lang tayo sa hearing aids kasi parang nagkakaroon tayo ng issue pagdating sa pag-purchase ng hearing aid at sa pag-collect ng donations for the hearing aid kasi nga medyo medyo busy ngayon yung clinic at dun sa mga nag-donate, minsan medyo clingy pa sila sa kanilang gamit. Okay? So that's all for today's vlog. I hope you enjoy our Valsalba episode. Please stay in touch. Kung meron man kayong comment, suggestion na gusto nyong topic bukod sa Valsalba maneuver, please put it down below para naman matulungan natin yung ating mga kababayan na meron ding karamdaman na tulad ng na-experience nyo. Salamat uli ng marami. God bless. See you soon in our next episode. Until then, bye.